Ay, po yung pinakasikat na gagawang pandesal special kaya kami na bap, iba pang Christian at yung po ngayon kayang pwesto kaya ng gulot markemol. Kasi dakal po talagang magtaka kaya kasi yung pangabilis gawang pandesal eh. Eta na po masyadong palwatan ni pong matangan tanay na bap. Baplo pa pong masakit yung gagawin nyo ngayon kasi po habang magtinda kayo na kayo pong pangabilis tapos teterak kayo pa po in the same time. Ali, sobra mo isi ka na ako ini. Naminong na kayo pong ginawa mo kanyan pala ako pong banmo. At tanda na ko mga 3 months makanyan. Bali anak kayo pa po, gagawan nyo na po yung moves yung ngayon. Aywan naman, mahilig ko mag-basketball eh. Kwento yun naman po kaya kami mga nyo na-discover yung talent yun. Kwento na ka na akong mako, kapapanganak ko pa ka no makaninin na ako talaga galawan eh. Biro mo, 3 months ko pa maglakad na ako. Ang kaya mako, babawal na ako maglakad. Sabihan, kalalakad. Baby. Dumedi ka pa. Pero ya kung masyas ko buntok, peme ka batang ke. Sabi ko kaya makanyan no. Uma, o tamo ko paboran. Temo na mo isipan 3 months na ako, na ako bisan dumedi ke ko. Paboran mo na ako ma. Kaya pebore na ako pin. Ang gaging tatwa na ako, isipan ko mako na kaluguran. Kasi pebore na ako. Pero mo 3 months ko pa, pebore na ako, na ako pwede dyan. Kaya kung dili ko magpursigi ko, kaya ngayon yung talent ko ngayon, mabilis na ako gawang tinape. Kung pesaop ka ng alwa, talagang sariling sikap ko, yung gawa ko. Pero alwa ko sa labat bap, kilala ya pa iba pang jobe, nita pong pasan siya naman. Awa, balo kito. Albenda ka eh. Orasan na kayo pong 1 minute, dapat po makagawa kayong 7 tinape. Uy, tamo pala, tara no. So ayan na ba, palang sabi-sabi, magsimula na agad iba pang Christian, niya po kanong pangabilis sa mula niya po Antimano po may kami itong nene ba pala pong fast forward yan talagang natural mo yan ba pa yan no ng pangabilis. Kaya tiyan na po kyan tinape di na niya po ko agad tomato sauce tapos bagok ang kay pamangan manok. Tsaka na po bubudburan na bias para po mas makakabsiyo. Ang kay pa pamalaman na niya pong sa bukal gareto niya ba ayan no. Kabang pa na yan tayo ba pang Christian man interview tampa ka ng customer na niya ba. Bap na po nga sabi kong ba pang Christian. Ning Christian! Hindi pong pinakamabilis gagawang pandesal bap. Yako ti ko sagot. Tagagawan ng terak-terak ang mga tagagawan ko rin tumandilo ko nga bak eh. Kahit na pong kilig-kilig. Wa marimlay eh. Kilala ya po. Ali man may palabas ko mo niya. Kaya kayo po sinali. Ali, fishballing si Ali ko eh. Ali naman tinape. Bisa akong ma-interview. Wait na ba? Puros lang alang kwenta rin nga interview. Tami balik tamang bapang Christian. Bapang Christian niya kay pa po yariken. Karakal ko na po interview ka rin ay. Kabang busy pa po yung bapang Christian. Kan may balik tam kan pa mag-interview ne. Bap, nano yung po nga sabi yung bapang Christian. Kutya, ang kukutangan mo itong babae nga iti ah. Ito yung kutangan mo. Pare, ikit ka kasi ka natin yung habi o bale. Yun yung kutangan mo, dakal kabalo ka yan, marites yan eh. Wow, sigurado mo ito. Di niya nga ba may itong lalaki. Wow, maki panumayo. Okay, yung bapang Christian. Hala ko nga sabi kanini, pero itang anak na sigurado mo makisawa na. Babap, ikaw ako na po may kipag-chismisan ka rin kayo papuyare. Bakit? At tinawaring 1 minute. Ay, aning oras ba po may akit? Ay, dana, si Raya pa rin ka na akong orasan ba? Pasalamat ko. Uy, pinasa kay Bapag Christian. Umikot, nag-sidestep, nagbulang-bulangan. So yan ba, may yari na rin Bapang Christian Pagpasalamat ko po palang marakal ka rin ng mag-follow ang pong Manal Baking kay katamong page na Bap. Bapang Christian, nakasabi mo ka rin Manal Baking kay katamo. Shoutout niyan po pala kaya kayo Karangagan ng alipa po mag-follow mag-follow na kayo. Kaya manalbe na kayo ring ads. Supportan nyo ko. Ay, iborgi pala.